Mga paps, dito po ako sa tire supply. Ayan po. Papakabit naman ulit ako. Pirelli, tapos may silin. Madami po silang klase, may pangkutsi. Pero po yun. Nakakabitan wala, ubos na yung gulong ko. Yung gulong pre, okay na yan, panalo na yan. Oo, boss. Pudpud na oh. Oo. Bawi na rin yan. Bawi na. Ayan, bawi na daw, sabi ng kakabit. Mga paps, dito kayo, mura-mura lang, may discount. Magkano discount dito? Discount? Kasi yung presyo po is 1,980. Tapos, libre na yung silan. Okay, okay. Libre kabit, silan sa iba, wala. Ayun o. Ito yung mga presyo nila. Mga paps. Ito yung mga paps o. Resilan, pre-bulb dito, pre-finishing, lahat dito. Ito yung sa akin, Pirelli. Hanapin natin mga paps. Ito, Pirelli. Itong pinakabit ko. 90 by 80. 190. Magdadalawang libo na din. Nakara ito kinabit ko. 130 by 70. 3,800. Dami, mura, mayroon pa sa ibang mga brand dito. Quick, ayan o, mura lang din. RC. Ang mura. Ayan, ang dami. Pinalitan ko na kasi may rides ako. Baka next week pupunta kami ng Bataan. Doon ako magbablog, tapos Baguio, Pampanga yun. Kasi maluwag na daw ngayon. Hindi na sinisita mga paps. Normal lang daw. Ayan, tire sealan. Paradana? May pangkutsi sila.